morning sa inyo mga backyard farmers. Isang magandang araw sa inyo. Welcome to our channel. And for today's video, nung nakaraang video kasi meron tayong in-upload na video ng pagka-candle natin. And sabi natin doon, sinabi natin doon is around 14 days pa siya. Pero nagulat ako the following morning, meron ng mga nagka-crack. And kinagabihan, chinek ko sila is namimisa na sila, no? So ngayon, ang gagawin natin ngayon, chinek ko sila kanina umaga. Meron ng mga pisa. Pisa na lahat actually, napisa na lahat. So papakita natin sila ngayon. So ito na sila mga kabakayad farmers. Namisa na sila. Kagandahan nito mga kabakayad farmers, lahat nung kinandel natin na sabi natin 14 dito sa puti, 14 pieces is fertilled. Di ba? Naalala niyo nung nakaraang video natin, yung last video natin, 14. Nangyari kasi doon mga kabakayad farmers, 15 talaga siya, nabasag ko yung isa. Nakala ko, hindi ako nanghihinayang kasi nga medyo matagal pa naman. Yung pala, kinaumagahan, may mga crack na siya. So doon ako nang hinayang, and nakita ko nung sinilip ko yung itlog na nabasag, meron palang buo na pala sisiw. So sayang no, isang araw na lang is pisa na pala kung naingatan natin na mabuti yun. And meron tayong additional, pero regardless of that, meron naman tayong mga bagong sisiw. And ito, nakakita nyo sila. Ayan. So natira is 14 na itlog, pero yung tatlo doon is itlog nito, pero nilimliman ng puti. So mas late kasi yon, no? Mas late na nalipat yon. So ang mangyayari, nilipat ko siya kaninang umaga dito sa kabila. Kasi yan yung mga, meron siyang mga nililimlimang itlog na kasabay nung mga brown eggs na nilipat natin, no? So pero ito, pisa na lahat mga itlog nito. Tignan natin siya. Ayan. So, mainly puti at brown, no? Ayan. Ayan. Kasi puti yung nanay din nila. And siguro yung tatay nila is yung isang native natin dito. Ayan, yung native natin na sumasampa. May kaliitan, pero ayos lang. Native naman. Yan, yung native na yan. And ito si Raptor. So, kakundi pa lang mga alaga natin dito. And ito yung mga iba, no? Ito yung mga ibang alaga natin. Nalipat na rin natin yung mga ibang hens dito. Yan. So, nagpakain tayo kanina umaga. And before that, nagbigay na rin ako ng gamot nila. Kasi yung iba is not feeling well. So, ayan muna, gamutin muna natin sila para hindi masayang. So, ito. Ito na sila. So, gawin natin dyan, kunin muna natin yung nanay. Kasi ang mga anak niya, gagawin natin dito is papainumin muna natin ng probiotics, no? Siguro Vitamin Pro na lang. Kasi wala tayo naka-reading yung pure na probiotics talaga. So, Vitamin Pro na lang. Ayan, nilisiyo. Puti. Siguro may lalabas itong mga yun, bulik. Siguro, check natin pagka lumaki. Pero, bilangan natin kung ilang sisiw lahat. Pwede na natin yung unahin. So, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, tama. 11, 15 eggs lahat to. Tatlo is nilipat natin dito. And yung isa is nabasag, so 11. So ayan, inahin. Good job, mama. Ayan. Kunin na natin sila. Bilangan natin. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8. Then 11. Ito 11 lahat. Ganda. Galit na galit kayo. Ano naman anak to? Anak niyo ba yan? Anak niyo ba yan? Ha? Galit na galit tong ano natin, no? Isang inahin natin dito. Natin to kasi magkakasunod to mga kabakayan farmers. Baka mga susunod na araw mamimisa na rin to. Huwag na muna natin ano, pakialaman. Ayan. So dalhin na natin doon sa may ano. Ayan, nililipat na natin sila dito sa brooding pen natin, no. Ayan. So unahin na natin itong unahin. And usually, ang ginagawa ko dito, kapag may mga bagong pisa, pinapainom ko muna sila ng probiotics. Yun yung una kong pinapaano sa akin. Probiotics or Vitamin Pro. Yun ang una kong pinapainom sa kanila. Hindi ko muna sila pinapakain agad. Yan. So, minamanual natin. Minamanual natin silang painumin. Yan. Tignan natin kung magaling mag-alaga tong inahin na to. Kasi I think first timer niya. First timer siya. Ayan, medyo basa pa pala yung sahig, no? Pero yama, matutuyo din yan mamaya. And hindi na siguro makaka-affect yan sa mga sisig. Tignan natin kung magaling siya mag-alaga. 11 na sisig yan. Lapit mo na sa nanay. Ayan. Lapit mo na sa nanay. So, pagpahingayin muna natin sila. Mamaya-maya, bibigyan natin sila ng probiotics before feeding them. So, may binili na rin tayo sa kanila na feeds nila Integra 1000 yung gamit natin. So, yun. Balik tayo mamaya. Yun, mga backyard farmers, magpapakain na tayo. Nagpainom na rin ako ng kanina ng mga sisiw natin na bagong angat. And halagyan lang natin ng feeds para maturuan na niya kumain yung mga sisiw niya. Pero kaunti lang muna. Enough lang para turuan niya kumain. Yun. Okay. Turuan mo. Okay. Ang tawag na niya. Ayusin natin sa lip. Wait lang. Mati muna. Teka lang. Hindi pantay. Ayan. Ayan, mga kabakayan farmers. Iyan natin siyang turuan yung mga anak niya. Kasi kanina tinuturuan din naman yung uminom yung mga anak niya. Ayan. Sige. Ayan, natututo na silang kumain. Tumutuka na sila kahit paano. So, ganyan yung natural way of process natin, no? So, hindi tayo nag-brooding na gumagamit ng ilaw. Sinasama lang natin siya sa inahin niya, sa nanay nila. Hanggang maka at least 1 month. Kapag tumubo na yung mga balahibo nila,
tsaka tayo nag-aalis ng mga ng inahin para lang sure na may heat source sila sa init ng katawan ng nanay nila, no? So hinahayaan lang din natin bantayan niya para lang din, para din nakakita natin kung marunong ba talaga mag-alaga yung inahin, no? So para next time alam natin kung i-consider ko ba natin siyang magandang breeder o hindi na, no? So pero so far okay naman tong pag-aalaga ng nanay nila. Hindi naman pabaya. Nakakita ko naman kanina talagang hindi niya hinahayaang malamigan yung mga anak niya, no? So naglagay din tayo ng harang dito sa gilid na sako lang. Lalagyan pa natin dito mamaya. Kasi yung panahon dito sa amin ngayon mahangin at medyo malamig. So importante na may harang kahit pa paano para hindi direktang nalalamigan yung mga sisiyaw natin. Kasi mahihina pa ang resistensya ng mga yan. So yan, sige, tara muna kumain. Ha? Di pa? Yan. Yan, sige, kain, kain. So yan, so yan na, ulitin ko lang sa pag-aalaga namin. Natural way kami, hindi kami nagpapailaw gaano. Dati nagpapailaw ako pero napansin ko medyo malakas sa kuryente. Especially nung ang inaalagaan pa namin is mga heritage. Yan, mga heritage pa. Pero ngayon kasi ang inaalagaan na lang namin is mga native na. Hindi na kami gaano nag-aalaga. So tignan natin kung marunong mag-alaga yung inahin na to. Gusto ko pa nga sana laki na sila sa lupa para acclimated na agad sila sa lupa, ano, hindi na natin kailangan i-adjust pa sila na unti-untiin. Pero downside nung ganung gawain is possible maubos naman yung mga sisiyaw natin due to predators, no? So pag masama ang panahon, kapag umuulan, pwede silang magkasakit. Yan, yun ang downside nun. At least sa ganitong paraan is secured natin na hindi sila nauulanan, hindi sila nababasa, hindi sila nalalamigan gaano. So enough na yung body heat ng nanay nila para alagaan yung mga sisiyaw niya hanggang makapagpatubo sila ng mga balahibo. Ayun, naputol yung video mga kabakard farmers. Ayun, sabi ko nga enough na yung body heat nila hanggang body heat ng nanay nila hanggang makapagpatubo yung mga sisiw ng sariling balahibo nila para hindi na sila malamigan, no? So that's all for this video mga kabakard farmers. Update na lang namin kayo, update ko na lang ulit kayo kapag may mga bagong pisa na ulit. And yun, pasalamat na lang ulit tayo sa Diyos sa blessings na binigay ulit, no? So maraming salamat sa inyo. Please do subscribe sa ating channel and God bless sa inyo lahat.